So karon action sa siguro mataging hindi yun si Consiel Sol no nga usap po niyang yung apelido taga Dalipuga usap adaptong sa Dalipuga labay lang ang mensahe para sa mga purpose na kung katawan sa barangay Dalipuga. Ngayong punta sa inyo tanan dahil ko direct and direct gusto among schedule ito ato ang pagtinggaya sa ato ang kapitana si Kapitan Milahabay ito palapakan ang ato ang mga mayor Venencia Vice Mayor Jemar Veracruz ug ako mga kauban diri sa 17th Council na si Councilor Noy Padillo, si Councilor Ryan Ong, si Kapitan Kakumpangan na usab na sa kuwang kiliran o sa mga barangay council in attendance si Kagawad Denerio, si Kagawad Bintang, si Kagawad Abelmo, Cabrera. Muna ko nakita. Ako kayo mahalap-halap sa pausahay. Na ito ang barangay administrative at federate dagdagan ni Rango federated president po at the same time ato FCC Kaloy. Sa inyong tanan, maayong buntag. Nawala ko, abi na kong dito kay dagdagan mong bibag po mga kanaganing build na mga physical na construction ng wala to ang barangay. In fact, ang barangay Dalipuga usag yun sa pinakapalangga ng barangay. Kaloy, pag may tuyo mo, text lang. Wala na sulat-sulat, wala na invitation. Nagsana na. No, isa sa palangga, tungkol kay daghan ka ay ibubo ng proyekto. Iinibitahan. So kung sa mga nilabay kong igan, daghay proyekto gihata, wala nang pinagkal karon ka-politik o implementar ang barangay. No, kaya every year na may allocations, every year na may allocations. Kani usat sa mga successful na project kay itong over sa LGU kaninong tanan. Sigurado ko dili ang barangay na ang mapipili ang mga siligan ko na barangay. Sakin ako, nasulti naman ni Mayor ang mga importanteng detalye sa karon nga kalihukan. So kanyang tanan, salamat sa inyong suporta o nanginaot o maabot na importante nga kalihukan ang ato ang umaabot sa pinili ay inaot na inala kahugot ang suporta din mismo sa ato ang barangay Dalipuga sa Bando, RBO o sa Madyo. Salamat po. Sige mo sa pagkaso ang Consiel Sir Ryan for a short message also sir. Di na kayo na mataso na mong mamulong ha. Natatawaran na po. Kamay lang. Una maayong katawaran sa itong umabot ng Congressman Mayor Rehencia, kapakpakan. Mayor Jemar Veracruz. Of course, ang kauban sa buhat, Councilor Noy Padillo, atong bakmakan. Kapitan Hamoy, Kapitan Kapakpakan, o tanan mga konsehal, Kaloy, tanan sa inyo tanan. Maraming salamat. Una-una, God is good. And all the time, God is so good. Ang rason, anong naaman si Ryan Ong diri? May isuwan ko, gikan mabuo, barangay Abuno. Pero nilahos ko diri sa barangay Dalipuga. Kinaghibaw ko, karon nata sa pandemya, and kailangan sa katauhan o maayong panlawas. Una, niya ako dire para ipaabot akong suporta o ipaabot usab sa katawan sa barangay Dalipuga na si Ryan Ong wala gayod ni babag ni ini. Kaya kahibaw ko, kaayuhan ni kaninyo dire sa barangay Dalipuga. So mga ekson ko, di na kayo nakutason, siguro doon na pa yung panahon, no? Giingon sinuli kanina, welcome. Welcome mo tanan kanunay sa opisina ni Councilor Ryan Ong, kung usay tapang nga ang ihatag na ko kaninyo, andang ko mo alagan para kaninyo barangay Dalipuga. Digang salamat, kung may buwan ka kanina.